always your number one. SM radio station. Love Radio. Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper. Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Bata pa lang si Freddy ay madalas na siyang tuksuhin dahil sa kanyang nakaalsang mga ngipin. Bucky kung tawagin siya ng mga kaeskwela dahil sa kanyang bucktooth. Dulot ng mga pambubuli sa kanya, sadyang naging mahiyain si Freddy. Madalas niyang tinatakpan ng bibig sa tuwing siya ay ngingiti. Madalas din siyang nagkukulong na lang sa bahay sa halip na makisalamuha sa mga nanunukso sa kanya. Sa likod ng mga insecurity sa buhay, musika ang naging takbuhan ni Freddy. Mahilig siyang kumanta at tumugtog ng piano. Ang pagkahilig ni Freddy sa musika ang naging dahilan para unti-unting mapagtagumpayan ang pagiging mahiyain niya. Kahit kakatwa ang mga ngipin, sumali pa rin si Freddy sa kanilang school choir. Napagtawanan pa rin ang kanyang itsura paminsan-minsan, pero madalas din siyang hangaan dahil sa kanyang magandang boses. Sa kanyang paglaki ay lalo pang pinagbuti ni Freddy ang kanyang talento sa musika. Dahil seryoso siya dito, sinubukan niyang bumuo ng mga amateur bands. At tulad ng mga nagsisimulang mga banda, hindi agad naging madali ang pagsikat ni Freddy kasama ng mga kabanda. Madalas ay butas ang bulsa nila kaya nasubukan ni Freddy ang pagtitinda ng mga second-hand na sapatos para may panggastos. Naranasan din niyang mamasukan sa airport bilang baggage handler. Hindi naglaon, nagsimulang bumuhos ang mga oportunidad kay Freddy at sa kanyang banda. Naimbitahan silang mag-perform sa isang bonggang music event kung saan ay naungusan nila sa performance ang ilang malalaking music icon gaya ni Sting, Elton John at grupong U2. Sa event na ito, ipinakita ni Freddy ang kakaibang husay sa pag-awit at pagpa-perform. Ang dating mahiyaing bata, ngayon ay namamayagpag na sa entablado. Dumami ang kanilang mga tagahanga. Nakilala si Freddy sa kanyang flamboyant stage persona at 4-octave vocal range. Taray ng 4-octave vocal range. Ganun pala. Ganun pala. Freddy Aguilar. Oo. Freddy Aguilar. Nakilala si Freddy sa kanyang flamboyant stage persona at 4-octave vocal range. Ang paniniwala ni Freddy, may malaking kontribusyon sa kanyang natatanging boses ang istruktura ng kanyang nakaalsang ngipin. Dahil dito, hindi na niya inisip pang ipaayos ang ngipin at tinanggap na lamang ito bilang isang malaking asset ng kanyang singing career. Lalong namayagpag sa industriya ang grupo ni Freddy nang isulat niya ang awiting Bohemian Rhapsody na itinuturing na greatest song of all time. Ang kanyang bandang Queen ay tinanghal naman bilang the greatest band of all time. Sino ang mag-aakala na ang batang tinutukso-tukso noon makikilala ng marami at magmamarka sa mundo bago ito mamayapa? Pinatunayan ni Freddy na kung tatanggapin mo ang iyong sarili at maniniwala ka sa iyong kakayahan, malayo ang iyong mararating. Ang kwentong ito ay hango sa tunay na karanasan ng British singer and songwriter na si Farrokh Bulsara, aka Freddie Mercury.
Mama! Ang ganda talaga Just niya. kill the man. Alam mo, dapat talaga. Napanood mo na ba, partner? Naingan nyo nga, dapat kahapon, kaya lang, late na tayo natapos, so antok na ako. Hindi ko na natuloy manood. Ikaw napanood mo na Tanghenyo? Di ba ako baka mamaya? Yan. Naingan nyo tuloy ako lalo. Tanghenyo, nakakatapos ka ba ng pelikula? O nakakatulog ka dun sa medyo gitnang parte? Di ba minsan pag may edad na nakakatulog na? Yung masandal lang yung batok, tulog Minsan na. kasi mama ko kapag kasama ko madad na sine, Oo. mamaya naririnig ka na. Akala mo seryosong nanonood. Oo, yung pala Seryosong natutulog. natutulog. Huwag mong tulugan to, Tanghenyo, pag Hindi. napanood mo yung Bohemian Ako talaga Rhapsody, medyo na ganyo talaga ako nito. Kasi maraming nagpo-post ng tungkol sa Bohemian Rhapsody na Oo. movie. Ang ganda ng reviews sa mga Ganda, kaibigan, sobra. ganda. Nabanggit din natin to kahapon talagang sabi nga namin yung may mga kasama kami dito, mga kasamahang empleyado na napanood nila, grabe, hindi sila makaget over hanggang sa pagkatapos po nila manood, pinag-uusapan nila tapos pinost pa nila. Oo. Ganun kaganda. Kahapon pinag-usapan natin, ngayon binurnay na natin. Oo, di ba? Grabe. Kaya lang maagang namatay si Freddie eh. Oo, namatay Age siya of, noong November 1991. Oo, 40s, nasa 40 something siya. Hindi siya umabot ng 50. Correct ka. Yun. Kahit ba sa tingin mo yung mga millennials, makaka-relate sila kasi itong mga songs na sumikat, pinasikat ng Queen, ito yung mga naabutan natin. So, I'm not sure kung ma-appreciate siya ng Feeling ko millennials. naman oo, ma-appreciate feeling ko. ma-appreciate nila. Oo. Kasi ikaw hindi ka maka-appreciate na 4-octave vocal. Oo, correct. Bihira ang taong makakagawa ng Tsaka yung mga kasabay ko nanood ng pelikula, hindi sila mga ano ha. Mga contemporary natin, hindi. Oo, hindi lang. Oo. Madaming bata. Ibig sabihin, ganun kaganda mga kaibigan yung pelikula. Oo. Kasi usually Dapat may libreng ticket na tayo nito Oo eh. nga. ang mga millennial naman din kasi lalo mga musikero, yung hinahangaan nila yung mga dati. Noon eh. O yung noon. Yan, yung Correct. mga noon. Ay, favorite ko yung part na yan, partner. Lakasan mo. Sabayan Yung mo. may Pero wag mo Scrabble, sisirain ah. Ikaw din, wag kang kumanta. Lagyan mo ang dance steps. Ayan ang Galileo. Galing, no? Para orchestra. Alam mo, may nag-comment, sabi niya, hindi po Queen ang greatest band of all time. Obviously, you haven't heard of the Beatles. Hindi po kami nakikipag-away. Sorry na! Nagbabasa lang po ako eh. Eh, yun yung sabi dito. Sa Mahiwagang Borneo. Mali ba namin gusto nang galing? Binasa lang naman namin. Sabi niya, hindi po Queen ang ano. Sabi sa Facebook Live, ang greatest band of all time. Obviously, you haven't heard of the Beatles. Hoy, memorize ko rin yung Beatles. But anyways, yeah. You should watch it, guys. Yung Bohemian Rhapsody. maganda. Napakaganda. Ang pinakapunto lang po ng Mahiwagang Bornay, mga kabisyo, talagang minsan hindi mo alam, hindi mo masasabi kung ano magiging takbo ng buhay mo eh, 'di ba? Correct. Yung akala mo parang wala na, sumpa na tong ano ko eh, yung Yung back ngipin tooth niya. ko, 'di ba? Sumpa na to, sino mag-aakala, 'di Yun ba? pala yung naging asset. Oo, asset niya Galing, pala no? 'yun, 'di ba? From zero to hero ang Tama. ganap eh. From shame to fame. Ang Marami ganap ni tayong Kuya. mga kilala niya na yung mga kapansanan nila naging asset na. Correct. Si Arnold na lang. Arnold Di na ba lagi? lang. Oo, lagi nating example yan. Si Arnold Balais na yung kanyang pagiging one-legged, Oo. yung pala yung magiging dahilan para mas Maging makilala sikat siya siya, at maging oo. sikat siya. Magkaroon ng TV commercial. Correct, oh, diba? Endorser ng isang kilalang produkto. Tama. O, hindi mo talaga masasabi. Ito maganda rin yung kanta nila itong... Yan, napaghahalataan talaga yung mga edad oo. natin. Queen sila yung kumanta ng Banyo Queen, di ba? O, di ba? So, nagalit din yung isa, sabi niya, Beatles, Led Zeppelin will laugh out loud. Okay. Huwag po kayong magalit. Hindi ko na po naiintindihan yung pag-aaway niyo sa mga... Ba't kayo nag-aaway? Aaway to ko sa banda. Yung totoo. Sabihin na natin, one of the greatest bands. Bands of all time. Bawat Yun na artist lang. kasi may kanya-kanyang claims yan eh. Sa bagay, Depende, may, no? may nag-declare kung Sa sino bagay. nag-coin o kung ano man. So, hayaan nyo na. Oo, okay naman. Patay na nga yung Gayahin mo, partner, ha? Gusto yung ano yung vibrato nito, gayahin mo, ha? Ah? Ano? Yung matinding alon.
Ang linis Ang ganda ng boses niya, grabe. Promise pag tsaka Lodi ko yung yung gumanap na Freddie Mercury, ang galing niya din. Kuhang-kuha, no? Kuhang-kuha Pati yung talaga. ngipin, Pati di yung ba? ngipin, Oo, nilagyan kaya, ka siya talaga. Ang galing yung talaga. trailer na lang, Ang galing talaga, promise. bentang-benta na eh. Grabe, gusto ko siya panoodin ulit. Ay, alis na ako, nood ako. O, diba? Kaya sabi ni Freddie Mercury, talagang tama yung ginawa niyang kanta, di ba? Isa din yung We Are the Champions. Oo, yun din. Di ba? Hanggang ngayon, kinakanta yun, di ba? Oo, sa mga talaga, yung contest piece yan eh. Di ba? Bohemian, We Yan. Are the Champions. Yan. O, sige. O, yun na Gayahin po. mo, ah. Ayoko, partner. Nananahimik sila eh. Ang dami Ay, nilang nako. mga gandang kanta. Sobra po. As in talagang benta worldwide yung kanilang mga songs and albums. Ang nakakalungkot lang kay Freddie, yung maaga siyang namatay dahil sa bronchopneumonia, complication ng sa AIDS yun. AIDS. Oo. Sayang. Yun yung medyo masaklap talaga na nakakagulat, nakakagulat sa na part ng pelikula. Tsaka ng kanyang buhay. Oo. Pero still, 'di ba, nag-iwan siya ng legacy. Tama. Yun yung Diba? maganda sa talaga sa mga songwriters, sa mga singers na kahit wala na sila, yung legacy na iniwan nila talagang aabutan at aabutan pa ng maraming henerasyon. Iba pag nag-iwan ka ng kanta eh. Oo. Kaya nga nagkaroon tayo ng song partner. Pag sabi ko kahit mamatay na tayo, Oo, may- napakinggan mo yung album namin. May kanta kami ginawa minsan. At ang isang kanta ay nagkakaroon ng value kapag ka ang singer namatay na. So alam mo na, Chuper. Kaya kahit pa paano, naging thankful kami, nagkaroon din kami ng album. Oo. Hindi man kaya ng 4 octave higher. 4-octave vocal range yan. Meron. Diba? Iba talaga kapag nakagawa ka ng masterpiece pelikula, Oo. libro, di ba? Kanta. Nagiging tatak ka na sa mga tao. Totoo. Diba? So, yun din sinasabi ng Mahiwagang Bornay, make your mark in this world. Correct ka. Diba? Be different. Yun yung Oo, pinaka-importante. hindi naman kailangang bongga. Pwedeng malay mo, maging katulad ka ni Freddie Mercury, you'll never know. Basta ito lang ang lagi mong iisipin. Kung meron kang pinagdadaanan na matindi, masaklap, huwag ka mag-alala. It will change. Tama. Magbabago yan. Kung feeling mo, ang hirap-hirap ng buhay, pinagtatawanan ka lagi, wala kang pera, magbabago yan. Tama. Sigurado yan. Tingnan mo si Freddie Mercury. Oo. Who would have thought? Diba? Kasi isa pa sa lahat, talo ng pagpupursigi ko minsan yung pinag-aralan mo. Kahit may pinag-aralan ko minsan kontra sa taong pursigido, May tatalo ganun din eh. Oo, hindi mo masasabi, di ba? Whatever your situation is, Kabisyo, promise it will change. Totoo yan. At isipin mo nasa iyo ang huling halakhak basta't magpakabuti ka lang. Tama, kailangan na mabait. Oo, lahat na nang bubuli sa iyo dati. Nako, tandaan mo. Itaga mo sa bato, balang araw, magiging maayos ang buhay mo. Correct. Basta magpakabait ka lang. Kabait ka, and you have to also be determined. At Ayan. dadating ang araw, tatawanan mo na lang sila. Ha, ha, ha. Oh, At diba? kakantahin mo rin yung kanta ni Freddie Mercury. We are the champions, my Habang friend. nakausli yung ngipin. Galing eh, di ba? Di Doon ba? nagagaling yung vocal range niya. Tama. Sa Doon eh. ngipin niya. May ganun eh, di ba? Oo. May parang hugot. Baka mali mo doon talaga. Doon, di ba? Doon ang gagaling. Diba? Sabi nga meron nag-quote kay Freddie Mercury, I won't be a rock star, I will be a legend. Oh, ha? Galit na naman yung mga fans ng Beatles. Nag-aaway-aaway na. Ay, nako, nakaka-lurkey. Salamat sa iniwan mong legacy, Freddie Mercury. Loves ka namin. Idol, Lodi! At papanoorin namin ng pelikula tungkol sa'yo. Pelikula mo. Yan. Maraming salamat sa lahat ng mga kabisya natin na nakaantabay. Kanina may nanalo kang chuper, no? Ay, oo. Sa Love Yes. Knows No Boundaries promo. Good morning. Dala niya yung magkaibang kulay ng chinilas. Oo. Si Jan Fabraig at pinapabati niya daw yung boss niya birthday sa November 14. Oh, yun. Happy birthday, Si Ma'am bossing. Angel Coa ng Biotech Philippines Corporation. Laging nakikinig daw. Talaga ba? Thank you very much po and congratulations sa iyo, kuya. O bukod dun sa good news na may rollback ng Gas? presyo ng petrolyo, 'di ba? Ang Love Radio po patuloy po ang pamimigay ng libreng boundary para sa ating mga tsuper. Kaya dapat nakapag-register kayo. Si baka mamaya gusto mo manalo ng boundary, hindi ka naman register. Wag ganon, wag ganon.
At saka ito, hindi lang isang beses pwedeng manalo. Pwedeng maulit manalo. Kaya kung nanalo ka na, tutok ka lang ng tutok, di ba? Kasi baka manalo ka ulit. Tama. Oh, di ba? At mamaya sa mga susunod pang programa, pakaantabayanan nyo kasi halos lahat ng mga programa dito sa Love Radio may binabanggit na maswerteng chuper. Correct. Sabi ni Jack Cayetano, ang sarap ipatumba ni Tanghenyo, daming alam. Ba't mo naman si Jack Cayetano? Ay, Jack Cayetano, kamusta ka dyan? Yan, no, di ba? Kaya nga henyo yan eh. Oo, sarap talaga itumba yung mga mamarunong. Ganon yan sa mga sindikato pag marami ng alam. Para manahimik na daw. Pambira. O siya mga kabisyo, enjoy the rest of your day. Pakatandaan mo, kabisyo ha, magbabago man ang sitwasyon mo, ano man ang iyong pinagdadaanan. Kaya kung masaya ka, i-enjoy mo yan kasi it will not last forever. Yes. Pag malungkot ka, huwag ka ding mag-alala because it will also not last forever. Ha? Tama. Smile ka lang. Stay happy mga kabisyo. Keep on by- smiling. Tama. Nood na ng Bohemian Rhapsody. Kala mo naman Mamaya. meron akong ano, no? May Alam mo, may plot share. ako. Producer din. Kaya nga, makapag-promote. O siya mga kabisyo, bye-bye. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Nagpapaalala, Walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Programang 90.7 Love Radio. Love lang. Always your number one. SM Radio Station.